DJ Rock. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Terra. DJ Titan Jello. And this is SPG as in Super Backgammon Secret File ng ating kabisyo na si Whisper. Si Whisper na naka-witness ng bembangan ng kanyang ate at ng ex-boyfriend nito sa loob ng sinihan. At hindi niya raw yun makakalimutan. So ngayon, tanungin natin at basahin na natin ang mga kabisyo natin na sumagot sa mga tinanong nating thoughts, comments, suggestions, and violent reactions kanina. So etong sabi ni Charles. Third wheel sa sinihan? Ang alam ko may channeling boom boom pow sa sinihan. At parehas silang lalaki. Huling pinanood ko sa sinahan, Minecraft the movie kasama ang kapatid ko. Wholesome ang pinanood namin. Siguro ang lesson lang dito, awat-awat din pag may time. Gumit na rin kahit minsan pero dalasan din. At pwede ba kitang tanungin, sender? Ano kang klaseng whisper? With wings o wala? Ayan. Yun yung sa tanong eh. O ito naman sabi ng ating kabisyo na si Darwin. Happy weekend sa inyo, DJ Rocky and DJ Jello. Kung magbebembangan lang kayo, please lang sa hotel ninyo gawin yan. At dapat kayong dalawa lang ang makakakita ng mga kaganapan ninyo. Huwag kayong mag-iimbita ng iba o pang third wheel ninyo. Tulad ng nangyari kay Whisper na isinama pa ng kanyang ate sa bembangan nila ng ex-boyfriend niya. Pero in fairness, yung bembangan pang careless Whisper. Ano? Yun yung patugtugin natin mamaya. Eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Brian Mariano. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Ang masasabi ko lang sa SPG Secret File ngayon, lalo na sa mga nakaranas ng lookout, pagiging third wheel sa sinehan tulad ni Whisper, dun kayo sa sinehan na puro pang Viva Max ang mga pinapalabas. Tapos, doon ninyo gawin ang pagbebembang-bang-bang. Malay natin, yung third wheel naging threesome na. Kaya ninyo na yan. Hindi imposible na yung magkapatid ay magkaroon din ng sagupaan. Yun lamang po, DJ Rocky and DJ Jello. Alam mo yung mga suggestion nito ni Brian Mariano, sobrang lala talaga. Ang lupit. O, ito pa sabi ng ating kabisyo na si Jobert Vertudazo. Naalala ko tuloy, nung nanood kami ng sine sa Masagana Mall, Pasay. Maraming paikot-ikot doon. Tapos may nag-aalok. Sabi, "Sir, service po." Tapos malaman-laman ko, yung nag-aalok, hindi pala tunay na babae. Basta, ang service, ready to subo. Pero hindi ko inavail kasi gusto ko, syempre, na ako ang babaril.
Shout out sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Jepon Ken Vertudazo, Jeden Seriaca, and Yorme Rojun Gabatino. Salamat po. O ito naman sabi ni Jason. Ang alam ko lang, sigawan, iyakan o bulaga ang nangyayari sa hotel. Pribadong ginagawa yung mga bagay na yun. Huwag ka na lang mag-alala. May makakabembangan ka rin balang araw basta hindi yan sa sinehan. Dahil pa nag-comment sa ating SPG Secret File for tonight, dude. Lahat sila parang naaalala yung mga nakaraan nila sa panonood ng sine. Pero parang yung iba nakakita na merong ginagawang mali. Kasi depende, dude eh. Alam mo, dito sa may rekto, ewan ko naabutan mo yung ganung mga klaseng sinehan Yung sinehan na yung dalawang sinehan na magkabila, parang ganon. Okay. Magkatapatan. Tapos, yung mga pumupunta doon, it's either nag-cutting class O naghahanap ng jowa. or mga kabit na yung kasama nila. Tapos doon gagawa ng emehan. Oo, tas mura yung ticket fee doon sa mga ganong klaseng lugar. So yun, sobrang dilim doon. Tapos medyo masikip. Pero wala masyadong nanunood, wala pang Netflix, walang nag-chill nung time na yun. Tapos bali-balita ko lang to Okay. Doon daw talaga may nagaganap na something, parang ginagawang mot-mot yun. Alam na nasa likod ko, binubulong ng oo. Yan yung mga bumubulong na parang mga spirits of ano Di alam ko yun yung mga yung mga lumang pelikula rin na pinapalabas din, 'di ba? Pamandag ng ahas, gano'n. Patikim ng pinya. Yan, yung mga gano'n na palabas. Diyan yan sa may Quiapo malapit yung parang ano diyan. Oh, yan Quiapo Recto, 'di ba? Yung sinihan na papasok ka dun sa may grills pa nga yung harapan yun yung ginagawa. Wait lang gusto lang po naming sabihin na kaya namin alam kasi naging parte siya ng kabataan namin na hindi naman namin siya na-experience na tunay. Alam lang namin yung kwento behind it. Yes. Tsaka napapadana. Dati ako yung nag-aaral ako sa University Belt kaya alam ko yun. Oh, di ba? Ako lagi akong dinadala ng nanay ko diyan, dumadaan kami. Akala ko pumapasok ka talaga sa sinihan. Hindi. Oh! Sinubukan ko rin. Anong feeling? Dumaan. Dumaan lang. Dumaan lang pala. So, depende siya sa sinehan Kasi kung medyo mas high-end yung sinehan, parang feeling ko walang gumagawa nun. Pero kung yung sinehan, affordable yung mismong presyo ng ticket. Tapos, alam mo yung quality ng mismong mga ilaw na nandun. Kasi isa pa yun sa mga kinoconsider ng mga gustong makalibre ng lamig tapos saglitan lang. Oo. At tsaka dude kasi pag ganun, since yung iba sinasama nila yung mga escabeche nila, may lusot sila na parang pwede silang hindi magkakilala pag lumabas sila ng sinehan. Kasi magkahiwalay. Oo, pwede magkahiwalay. Unlike kapag nagpunta sila ng motorist hotel. Okay. Pag lumabas sila doon, sabay palagi halos Yes. 'Di ba? Kasi nga bawal may maiwan na isa kasi nga yun nga yung ipinagbabawal ng mga ilang motorist hotel na bawal kayong bawal yung wala dun sa nila parang sa instruction or parang guidelines nila na dapat na hindi dapat maiwan yung isa. Parang ganon. For safety and For security. safety and security. Totoo yan. O kaya tatawag pa nga minsan, di ba? Sir, lalabas na po si ma'am. Okay lang po kayo sa loob? Ganon. Parang talagang dapat malaman kung buhay ka pa o hindi. Kung buhay ka pa o hindi. Papalabasin po ba natin si sir? Ganon. O si ma'am? Alam mo rin talaga, no? Hindi, ni-research ko lang yan. Then, nagigets naman namin, Titan Jello. Ano naman? Naintindihan namin na talagang kailangan protektahan ng sarili. Ang hirap na magbigay dito na research. Hindi, pero ang lupit kasi naman talaga nung nangyari dun sa atin ng sender natin. Yun. Pero mo kaka-opera lang ng appendicitis. I mean, appendix yun, dude. Diba naman hiwa niya Dun sa hiwa na gusto puntaan ng lalaki. Yung hiwa niya nasa tiyan. Yung hiwa ang gusto ng lalaki sa ibang parte. Pero hindi ba
kaya bumuka yung hiwa ng isa? Diba? Kasi, syempre, may iba ka mararamdaman kung galing ka ng operasyon, diba? Pero tingin ko naman, ibang hiwa yung bumuka eh. Hindi nga. Parang, sabihin na natin yung isang hiwa yung bumuka. Okay. Pero wala bang tendency bumuka yung isa pang hiwa? Oh, hindi ko lang sure. Diba? Baka hinawakan niya maigi. Huwag kang bubuka. Iba lang yung bubuka. Niligyan ng sipit ng pangsampay. Matagal-tagal ako nagtiis. Ito na yung pagkakataon. Ba't kasi kayo nagsasama ng mga kapatid nyo? Dun pa talaga, no? Pwede namang, alam mo, kung ako yung ate, kung sagaling talagang hindi ko na kaya, ang gagawin ko dun, kain ka muna, bigyan ko ng pang fast food. Ganun. Oo, tapos balik ka na lang dito, balik ka dito kapag tapos na yung pelikula. Hindi, baka kasi iniisip nila, baka at least may bakod sila eh. Lookout talaga. Oo, pang-protection ba? Hindi man sa lookout, pero pang-protection na pang-bakod man lang na natatakpan yung ginagawa nila. Grabe. Ganun yung nakikita ko dun eh. Talaga ba? Next time siguro yung sender na lang natin kapag gusto niya rin na may lookout siya kaya may pambakod siya, may tagabantay siya. Ate naman din niya yung utusan niya, di ba? Bawi-bawi rin pag may time. Sumama ko. Yan. Weird eh, kapatid mo. Hindi ko pa natin alam kung ilang taon siya nung time na yun. Oo, di ba? Pero anyway, at least ngayon medyo alam niya na yung mga nagaganap, 'di ba, sa buhay. At ang mahalaga ngayon, meron ng fiancé yung ate niya. Yan. Tsaka sana may pera naman na, 'di ba? Yeah. Pwedeng pangbayad sa mga pribadong kwarto Yan. na hindi naman kinakailangan ng magpunta ng public place para gawin yung mga bagay na hindi dapat. Tama. Kaya paalala ka, Bisyo, ha? For your safety and security, doon kayo sa lugar na kung saan kayong dalawa lang talaga yung nandoon, tulad na lamang ng sasakyan na tinted. Pwede rin namang yung gagarahe ka, tapos akit kayo sa kwarto. May mga 300 pesos lang naman dyan eh. Wala akong alam. Uy, sa pagkakalam ko sa Maynila, ka dun eh. Lagi ka sa Santa Mesa. Diba? Meron pa nga dun yung akala mo, magbibigay ka lang ng piso, pero diretso na pala yun dun sa loob. Diba? Yung tatagos ka sa kabilaan. Oo, sa kabilaan. Oo. Alam ko minsan, Wow! pagka nakita dun, dumaan ka dun eh. Akala ko tatagos ka sa kabila, pero wala nang nakita. Diba? Doon malalaman eh. Hindi na tumagos sa kabila. Bisado ko yan eh. Oo. Sa hilera na yan. Oo. Ano ba yung mga nandun ngayon? Wow. Wow. Gardenia. Ah! Laking Maynila to. Oo, nadadaanan namin lagi yun. Hello. Pag nagko-commute. Totoo. Anyway, Kabisyo, if you wanna share your secrets, share it to us raketera@gmail.com. Alam mo, na-realize ko, walang jeep na masyado na dumadaan dun eh. Wala ba? Wala, puro mga private vehicle yun. Nakakotse pala ako nyo. Either nakamotor ka or nakakotse. Ang bihira yata yung mga public vehicle dun. Meron, Kung di ako mga jeep. nagkakamali Pa-stop and shop. Stop and shop Santol? Balik-balik? Hindi, pa-stop and shop lang. Hindi, tinan mo. Yung si Kuya Aris, hindi. Di ba private vehicle lang halos yung umikot doon, di ba? Ganun ba yun? O baka taxi yung sinakyan mo. Ay, nako. Wala ka ng lusot, Titan Jello. Anyway, share nyo sa amin yung mga secrets ninyo, raketera@gmail.com. BRB as in bathroom break. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in Super Back Nerd Secret File.